guys, welcome back to my channel. Kayo ba po ay meron ng matagal na karelasyon pero hindi niyo alam kung saan mauuwi yan. At tayo po mga kababaihan ay parang gusto natin, lalo't nagtatagal po yan, gusto natin na siya na. Pero parang wala pang inaalok ang inyong boyfriend or wala pa kayong nararamdaman na kayo'y aalokin na ng kasal na inyong boyfriend. Pero dahil sa gusto nyo talaga, na kayo ay alukin na ng kasal at lumagay na sa tahimik ang ritual na ito ay para po sa inyo na tayong nagsasama syempre ang babae po dyan ay nakikiramdam lamang sa lalaki kung tayo po ba ay pakakasalan niya na, nakikiramdam po tayo kung ano yung mga gagawin niya susunod na hakbang pero baka ito ay mauwi pa sa wala, pero gustong gusto na natin mga babae, tayo talaga agrabyado dyan kung lalot ang laki na, ibinigay na ang lahat ang laki na, ininvest na sa pag-ibig na yan. Pero, yung lalaki ay kalmado lamang. Kung ang lagi sinasabi ng lalaki ay hindi, sila, hindi siya nagmamadali. Yan po ay may 50-50 pa kayo dyan. Kasi maaari makakilala pa yan. Kahit sa showbiz, napakatagal na nila, ay ang ending ay hindi rin sila. di ba diba? Kung kagaya doon kay, ano um, hindi ba ito, napakadami ng artista na nangyayari yan. Pero ang ending, hiwala yan at uh, nagkakaroon ng third party. Kumbaga kasi napakaraming options sa showbiz. Kumbaga, eh uh, ito ay napakatagal mo nang karelasyon, bakit mo baba pakakasalan pa eh? Ang dami na sa inyong nangyari. Kumbaga, nagkasubukan na ng ugali, nakakita ng the best na mas maganda. Hindi naman yung the best. Kumbaga, sila ay nasilaw sa kagandahan ng iba. Ngayon, initsipwera ka na, 'di ba? Yung mga ganong sitwasyon. Pero siyempre, gusto nating mga kababaihan na tayo ipakasalan o aminin ah uh, lalo't nagtatagal lang inyong relasyon nagaantabay ka lamang sa sasabihin ng lalaki it depends sa lalaki di ba syempre uh, alam nga namang ikaw ang magyakag pero may mga tao po talagang gano'n na may naringgan ako na siya na mismo nagyakag dahil sa tagal na kanilang relasyon almost 8 years na sila pero walang na, wala siya nadidinig sa boyfriend niya na magpapakasala sila, sila o ano siya mismo ang nagtanong kung saan hahantong ba kanila relasyon at ang sagot ng lalaki ay kumbaga ang sagot ng lalaki ay uh, Huwag magmadali Ayan, madali daw yon basta enjoy lang nila hanggang sa ending hindi sila nagkatuluyan meron yung lalaki ilang months niya pa lamang nakilala yung si babae ayun ay ang kanya pinakasalan mantanang sa kanila ay napakatagal na kanila relasyon hindi man lang siya naalok ng kasal sa ritual na to, kung ikaw babae, eh, ay disidido na talaga dyan sa lalaking yan. Uh, kaya, pero kailangan pag-isipan nyo po munang mabuti. Or, pwede rin po to sa para makatagpo kayo ng perfect match. Kung hindi siya yung perfect match sa inyo, ay maghihiwalay at maghihiwalay kayo. Yun na, uh, bigyan mo na, malang, na lang, na ng magandang dahilan. Kung bakit kayo nagkahiwalay, sigurado ay uh, ikakasal kayo pero magkakahiwalay din kayo. Bigyan mo na lang siya ng, halimbawa, hindi talaga kayo para sa isa't isa, yung mga ganon, para hindi ka madismaya. ah, uh, etong ritual na to ay para makatagpo ka ng perfect match or kung meron ka mang kasintahan ngayon, ay agad-agad na ikaw ay yayakagin niya ng pakasal. Pero kailangan pag-isipan mo muna ritual na to bago mo gawin dahil ito ay marami na akong kakilala na nagawa rin tong ritual na to at super effective naman talaga siya Bumilang lamang siya ng mga isang buwan hanggang tatlong linggo ay niyakag siya ng kanyang kasintahan. Kaya ikaw, mag-isip ka muna ako ikaw ay disidido dyan dahil itong spell na to ay hindi na mabibreak. Kung halimbawa ang nagpakasal kayo at nakita mo naman na hindi siya, kumbaga, ayaw mo na mga gawain niya, yung mga pinagagawa niya sa sa'yo, yung pala siya ay mabarkada, or mas priority niya ang kanyang pamilya. May mga ganun, mga silusan. Kung baga may pamilya na siya, pero etsupuera uh, kanya, mas priority pa rin niya yung kanyang pamilya. Kung ba makakita ka ng pangit sa kanya, hindi mo na mabibreak ang spell na to. Kaya pag-isipan niyo po munang mabuti. Kailangan po natin ng sing-sing. Halimbawa bumili ka sa isang, uh, kahit sa mga, ano ba yan, sa mga unisilver, yung mga ganyan, bumili ka ng isang magandang sing, -sing. Yung special na sing-sing para sa'yo. Para sa iyo lang ha, tapos itong sing, sing na to, or kung meron kang suot na sing, -sing ngayon, pwede na yan. Uh, itong sing, sing na to, ay ilalagay mo sa isang tubig. Yung tubig na yon ay mineral at lalagyan mo siya ng asin. Ngayon, habang siya ay nakababad sa asin, uh, yun po ay kagaya niya, may sikat ang araw. Sa umaga, bago sumikat ang araw, kailangan yung inyong basong iyon ay nakalagay na sa, sa may silangan na nasisikatan ng araw. Ibabad mo siya doon hanggang sa tumaas na yung araw, magtanghalian na, tapos saka mo siya kunin. Pagkatapos, yung sising na yon ay kunin mo, pero wag mo siyang tutuyuin. Hayaan mo lamang siyang matuyo ng kusa sa isang lalagyanan, or suutin mo na siya. Hayaan mo siya na wag mo siyang pupunasan, hayaan mo po siya na matuyong kusa. Pagkatapos yon ah, makaka-attract yun. Halimbawa, mag-pray mag ka. Tapos, sabihin mo sa kanya na, eto na yung boyfriend ko, ah, sana, eh, alukin niya na ako, ganon. Mag, ano siya, mag-pray ka ng ganon. Basta, siguraduhin mo na ipipray mong, isang beses mong ipipray na suot mo siya, ay siguraduhin mo na, na ikaw ay decidido na sa yung minamahal dahil hindi mo na to mabibreak pa. Ayan, kunyari yan, ayan na, ayan na yung ano. Tapos ngayon, pag ikaw ay nakapag-pray na, nasuot mo yung singsing -sing na yon, nakapag-pray ka ng ganyan, sabay tapik mo sa kanyang balikat. Halimbawa, ayan na, ayan na yung boyfriend mo, paparating na. Uh, Mag-pray ka, pakakasalan ako ng lalaking ito. Tapos sabihin, sabihin niyo po yung buong pangalan ng lalaki. Kunyal, pakakasalan ako nitong si Leonardo Di Carpio. Ayan, paparating na ang boyfriend mo si Leonardo. Pagtapos, pag na siya, sabay tapik dito sa kanyang balikat. Ayan. Kamusta ka na, mahal? Ganyan. Ayun. Sigurado po yon Yung tapik nyong isang yon sigurado sigurado ko na yan ay magbabago ang isipan kung ano man yung mga plano niya sa inyo na kumbaga hindi pa may mga ganun lalaki eh, sabihin eh hindi ko pa nakikita yung talagang ano ko kaya hindi ka pa niya binibitawan pero once na kaya nagpa pending pending yan eh Once na nakakita yan, ng mas the best sa'yo, hindi naman, ay, tabi-tabi oh, po, baka tayo eh, magalit kayo sa akin. Kumbaga, once na makakita siya na, Talagang gusto niya yung halimbawa ang napakaganda. O maganda ka din. Kumbaga, kaya ka nga niya nagustuhan maganda ka din eh. Baka magalit po eh. Ngayon, baka yung mga bago sa paningin. Ganyan yung mga nila. Yung mga bago sa paningin. Makakita yun nang bago sa paningin. At talaga namang, uh, kumbaga, parang mas tipo niya. Ayan, chupera ka ano niya. O kaya, kasi yan yung maraming mga dahilan. marami silang dahilan na in the end, hindi rin kayo magkakatuloy. Basta tumagal ang ganong relasyon. Tapos eh, ano, ah uh, marami po kasi ako kakilalang ganun eh. Yung hindi sila walang sabi, ate, apo, hindi mo lang ako naialok ng na po akong ganun. Hindi mo ako inaalok ni ganyan na hindi pa, wala po siyang nababanggit about sa kasal. Sabi ko eh, eh, eh try mo. Kapag yun na yun, nagpa-petex-petex ng sagot sa'yo, wala talaga ikaw planong ano. Tapos, ay eh, di nga. Di siya na mismo ang nagsabi po doon sa lalaki. Tapos ang sagot ng lalaki, but ano, wag wag daw sila magmadali. Kasi nga daw uh, bata pa sila, dami pa daw nila mga pangarap, ganyan-ganyan. Kaysa ang sabi ng lalaki, pamilya, kumbaga natulong siya sa family niya, ganyan-ganyan. Ay di syempre, pamilya na yung ano, di ikaw, di chipper, eh, di ano ka na, kumbaga tamemi ka na, syempre, anong ano mo nun, kasi pamilya yan. Ngayon, bro, inyo, months pa lang nakakilala ng ibang babae, ni Chupera na siya, di ba? Hindi pa, mili, kumbaga, ang dami nilang segue, ang dami nilang mga day dahilan, kasi, yun yung, kumbaga, hindi ka pa niya maiwan, wala pang bago, eh, wala pa siya nakikita, gano'n, no? na shadow mega, no? hindi, meron din naman na iba, na talaga pinaghahandaan talaga ang kanilang, Uh, future, rin kumbaga ayaw niya sumubo sa ano, pero para makasigurado ka, kasi tayo mga kababayan, lalo't tinodo na natin lahat-lahat, ngayon parang 50-50 ka pala, hanggat hindi pa kayo na, yun nga ang kasal eh, nagkakahiwalay pa eh, yung pa na, hindi pa kayo kasal, di ba? Ang pinangaano mo lamang dun eh, ang tagal ng inyong pagsasama, pero hindi kayo kasal, di ba? Kaya yan eh, parang nandiyan pa rin yung 50-50 ka. Para hindi ka maging pinti-pinti, gawin mo yung ritual na yon. Pero, siguro mo sa sarili mo na talagang siyang siya na dahil eto nga pong spell na to, ay hindi nyo na kayang i-break. Kasi meron mo din tayong na, na, napayuhan sa ganyan. Kinasal na po sila ha. Ura-urada po yun. Uh, kaya lang sa west sila kinasal. Tapos, nung kinasal na sila, makalipas ng mga 5 months, Nandiyan na, ah, dami na reklamo ng babae. Yung po pa ng lalaki yun eh, anong lalakas umutot. Pagkatapos eh, napakaburara. Kumbaga, kung baga, kung saan nagubad, eh, doon din ang, ano, parang siya'y katulong na ano. Sabi ko, oh, ayan. Eh, paano gagawin natin? Ano, ibang ritual naman po yon Yung mga ganun, mga batugan. Ibang ritual naman yon Pero, yung magbabago na isipan mo, ay hindi na natin mabibreak yan. Basta, kailangan bago mo gawin yung ritual na yan ay pag-iisipan mo munang mabuti ng ilang daang beses kasi kapag hindi mo pa nagagawin yung ritual na yan pwede kang kumalas kahit anong oras eh kung magbago isipan mo ay di siya kawawa naman dahil siya habul habul sa iyo yan po ay eh, hindi talaga titigil na sa iyo talagang sa sa sayo na yan kapag once na nagwa mo yung ritual na yan kawawa magugulo lang ang buhay mo meron po din akong kakilalang ganyan na talagang yung lalaki akala mo eh mababaliw nung ginawa niya yung spell na yon tapos siya naman siya na yung nagloko tapos yung lalaki talagang hinanap-hanap siya talagang parang mababaliw na kaya kailangan uh, nasa iyo ang karma noon kapag ginawa mo yung ganon kaya paninindigan mo yan kapag ginawa mo uh, eh wala nang atrasan yan uh, kumbaga paninindigan mo yan yun lamang po, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Lagi pong tandaan, ito pong ritual na to ay para lamang sa mga gano'n na hindi po to pwede sa mga imbe-imbento lamang. Yung mga type nyo, tas gagawa niyo ng ganyan. Sa inyo po ang karma. Huwag po kayong mag-expect ng magandang balik. Sa inyo po ang karma niya. Kaya huwag po kayong gagawa ng mga trip nyo lamang, yung type niyo lamang ng babae, dahil hindi po yan tatalab. Yan po ay tatalab sa kamalasan darating sa inyo kasi masama yung ginawa ninyo. Ito po ay para lamang sa mga kababaihan din. Ganon din sa mga kalalakihan na yung babae ay Pinti-pinti pa rin, ayaw pa rin. May mga kilala rin po tayong ganyan na yung babae naman ang may ayaw. Nakailang beses nang inalok, hindi pa ready. Ito eh, ano, gawin nyo rin sa kanila para uh, basta't yun ay eh, panindigan nyo, ha? Kasi nasa inyo po ang karma. Kapag ka, kapag ka uh, ginawa nyo siya sa ganon, ginawa nyo po sila ng ganon, tapos kayo nagbago isip sa inyo ang karma nun. Salamat po sa panonood, And don't forget to subscribe my channel. And lagi po tatandaan, ang Panginoon po, una sa lahat, mag tayo ng panalangin. Kapag po mga may ganyan tayong kasintahan na hindi pa tayo inaalok, magdasal po tayo ng time, time at gusto na natin silang mga na unlocking na tayo. yon Tapos ito po mga ritual na to ay sangkap lamang ng pampasarap para magdire-diretsyo tagumpay ng ating buhay. Salamat po sa panonood.